Shoutout nga pala kay Ma'am Jubilin Benguet. Ayan, maraming salamat sa inyong panunood. For today's video mga kalas, ito ang aming laro. At ito ang pangalawa kong laro dito sa Kasibong. Maraming salamat sa kumuha sa akin kay Kuya Justin. At sana mga kalas mag-enjoy kayo sa video ito. Dahil ako'y manonood din katulad ninyo. Kaya panoorin natin to. Maganda to maganda. Promise, cross my heart, text man. Shoutout nga pala kay Ma'am Leia de Vera Manalo. Ayan, maraming salamat sa inyong panunood lagi. Jumarni. Siya na lang, lamang. Number 6, number 9, tumira. Back, 3 points! Mahabol ang katuran, ang bagay. Number 0, tumira. Back, 3 points! 2-2. Dito ang pera si Peter Moon. Seconds to shoot. Salpito to Daruki. Daruki. Nikolay. Number 10 to Salpito. Basic na basic. Ginawa ko. Tumatutagyan. 2 points. Karen. Side step. Wala. Tingnan mo tabo na. Okay ko lang. 2 points. 42. Gregor of the beat. Number 9. Tumira. Goal! Pagsisiro. Pinapinasan. Si Bus Driver. Then, Sil. Number 14. Tumira. Bang! 2 points. 10 minutes and 30 seconds. Calpito. Chat. 2 points. Ibang by Pamuna. Yakas lang ni Pamuna. Uy. Ay. Pamuna. 2 points. Wala pa rin. Ibabay number 2. 2 points. Kerel. So Kerel. Tupago na. 2-1. So number 18. 2 points. Slice set. Wala. Ibabay Pamuna. Number 02. Bus Tigers. Sa pass. Oy, dami. Screen. Compañía. Last 2 minutes. Napasalo ito na sino. And 45 seconds. 10 seconds to shoot. Yeah, pumusot, may foul. Crucial free throw. Wala. Dos pa rin yun. Kaya pa rin. Wala, pasok. Wala na. Wala na. 5. Foul. Sayang. Genial. Wala pa rin. Tubaruki, Tubilates. 15 seconds.
Gaganda. Shoot! Nababat ka na. Foul.